So after discussing with you the basic concepts on geometry, so yung point, line, and plane, so karugtong po na ating lesson for week 1 is classifying different kinds of angles. So na-meet nyo na po yung mga angles na yan during our lesson last quarter on measurement of angles. So i-review lang po natin ulit sila. Since yung angles po kasi talaga is covered po siya ng geometry. So let us have the lesson objective. So we will define angle and its types. So before natin i-describe or i-classify yung different kinds of angles, of course, we should define first what is an angle. So before we proceed to measurement of angle, so let us first define what is an angle. Angle is defined as a figure formed by two non-collinear rays with a common endpoint called vertex. We name an angle using 3 letters or using the vertex. Okay, so yung angle po, binubuo po siya ng dalawang non-collinear rays. Ibig sabihin po noon, wala po sila sa same plane. Okay, ibig sabihin parang hindi siya diretso. So kasi yung mga angles, different forms po yan na makikita nyo mamaya yung mga types. And then kapag pinagdugtong natin yung dalawang non-collinear rays na yon, meron silang common endpoint. So yung common endpoint na yon ay tinatawag na vertex. And then, 3 letters ang kailangan natin para mag-name ng angle. O kaya naman, kung hindi given yung 3 letters, we can also name the angle using the vertex, yung common endpoint ng dalawang non-collinear rays. And then, measure of angles is expressed in either degree or radians. So since nasa grade 7 pa lang kayo, so ang gagamitin nating unit sa pag-express ng measurement ng angles, degrees muna. Ito yung parang bilog na maliit na nakasulat sa pinakataas. So let us now move on to types of angles. First one is acute angle. So when we say acute angle, this is an angle which measures greater than 0 degrees but less than 90 degrees. So ano yung pinaka-posibleng pinakamababang measure or sukat ng acute angle? So yung pinakamababa po na posible is 1 degrees. And then naman, yung pinakamataas naman is 89 degrees. Ayan. So, anong itsura ng acute angle? Ayan po. So, as you can see, meron pong 3 letters na nakasulat, naka-attach po sa angle. It's because we use 3 letters in order to name an angle. O kaya naman po yung tinatawag na vertex, na kung saan yung ray AB, nag-meet sila ng ray CB dun sa vertex. So, yung vertex po natin is point B. So, pwede natin pangalanan tong angle na to as angle ABC. What else? Angle CBA. Or, using the vertex, angle B. So, hindi po natin yan pwedeng pangalanan as angle CAB. Kailangan po, yung vertex po dapat nasa gitna. And then, yung symbol for angle nga, hindi po siya less than. So, yung less than po kasi, ito ang kanyang symbol. Kapag naman po angle, ito siya. As you can see, itong portion na to, straight siya. So, yung next type naman po, after acute angle, is the right angle. So, the right angle is an angle which measures exactly 90 degrees. So, ibig sabihin po, isa lang po ang magiging sukat, ang posibleng sukat ng right angle. Yun ay exactly 90 degrees. So, saktong 90 degrees lamang po. So, ano yung itsura ng right angle? So, ayan po. So, you can see, meron po tayong parang square dito. So, yung nakadrawing na yan, dinedenote niya po na yung angle ay isang right angle. So, saktong 90 degrees po ang kanyang sukat.
So, paano natin papangalanan ng angle na yan? Again, we can name it using 3 letters. Angle DEF, angle FED, and of course, using the vertex, angle E. The next one is an obtuse angle. So, an obtuse angle is an angle which measures greater than 90 degrees but less than 180 degrees. So, ano ang itsura ng obtuse angle? So, ayan po. Para siyang nakabend, nakahiga. So, yung sukat niya, ang sabi, greater than 90 degrees but less than 180 degrees. Ibig sabihin, ang pinakamababang sukat, posibleng sukat ng obtuse angle is 91 degrees. And then, yung pinakamataas na pwede naman niya maging sukat is 179 degrees. So, how do we name this angle? Angle GHI, angle IHG, or using the vertex, angle H. As you can see, yung vertex po, lagi po siyang nasa gitna. So, the vertex is point H. So, again, we cannot name this angle as GIH. So, kasi kapag GIH, so sulat natin, angle GIH. So, you can see, yung nasa gitna is I. Yung I po ba is vertex? Hindi po. So, yung vertex po natin dito is point H. So, the next one is the very obvious one, the straight angle. So, an angle which measures exactly 180 degrees. So, straight. Diretso lang po. So, kung paano natin nakikita yung straight line, so, ganun din po yung straight angle. So, by the way, so, para po malaman na angle po yung figure, kailangan po meron po siya, yan, yung parang pa-curve. Okay? So, as you can see, yung vertex niya is K, and then yung dalawang ray na nagko-connect, na meron silang common endpoint nga, which is point K, JK, tsaka LK. So, we can name this angle as angle JKL, angle LKJ, or angle K. So, yung pinakauling types ng angle is reflex angle. So, reflex angle is an angle which measures greater than 180 degrees but less than 360 degrees. So, kadalasan po kasi ang idinidiscuss lang sa atin ng ating mga mathematics teachers, yung acute angle, right angle, and then yung obtuse angle. Yung kasing straight angle, napaka-obvious naman ng 180 degrees. So, yung reflex angle, hindi sila masyadong familiar. So, ano nga ba ang itsura ng reflex angle? So, ayan. Sir, parang pareho lang po ng obtuse angle. Okay. So, sabi ko nga kanina, kapag obtuse angle, para siyang nakapahiga. Para siyang pareho sa obtuse angle yung reflex angle. Ano ang pinagkaiba nila? So, kung yung obtuse angle, ito siya, yung sa loob siya, ayan, obtuse po yan. And then naman, para makuha yung sukat ng reflex angle, so kunin muna natin yung sukat ng obtuse angle. O kaya kung anumang angle yung given. And then, isubtract natin sa 360 degrees. Okay? So, halimbawa, itong obtuse angle na to, ang sukat niya is 150 degrees. So, ano ang sukat ng reflex angle na MNO? Simple lang. 360 degrees minus 150 degrees. So, that is 210 degrees. As you can see, 210 degrees, that is greater than 180 degrees but less than 360 degrees. Tandaan, i-subtract muna yung sukat ng angle sa 360 para makuha tong sukat ng reflex angle.
So how do we measure an angle? We use protractor as the instrument in measuring an angle. So ito po yung itsura ng protractor. I hope familiar naman kayo sa protractor. So, kumbaga yung protractor, kapag pinagdugtong natin yung dalawang protractor, makakabuo tayo ng isang circle. So, paano ba ang paggamit ng protractor? So, madali lang naman ang paggamit ng protractor. It's just that, yung isang side po ng angle, like for example, ito yung angle. Ayan. So, ito pong angle na yan ay isang acute angle. So, yung isang side niya, like for example, ito. Yan, nakaturo siya. Yung side na yan, kailangan po yan nakatutok po dito sa guhit dito, sa pinakaibaba ng protractor. So, kailangan nakapantay po yan. So, yung side po na tinuro po kanina na naka-arrow. And then, yung isang side niya, ito, bibilugan natin, itong side na yan, siya po ang magdidikta kung ano ang magiging sukat ng angle. Okay, so, ang pinakamadaling paraan dyan para malaman natin, kasi makikita nyo may dalawang set ng numbers na nandyan sa protractor, yung kulay blue tsaka yung kulay black. So, una muna kasi natin kailangan i-identify is yung kung anong uri ng angle yung ating sinusukat. Like for example, acute angle yan. Halimbawa, nandito nakaturo yung sukat ng acute angle. Ayan, 40 tsaka 140. Okay. So, alin dyan sa dalawang ating kukunin? So, ang kukunin po natin dyan is yung 40 degrees. It's because ang sukat po kasi ng acute angle ay sa pagitan po ng 0 tsaka 90. So, kapag 140 po, hindi po yan acute angle. Isa po yung obtuse angle. Okay. Next naman, what if ganito ang mini-measure nating angle? Ayan. So, posible ba na masukat natin yung angle na yan? Yes po. Okay, so paano natin gagawin yan? Again, yung isang side po dapat, ayan, ituturo ko naman po sa arrow. Kailangan po, nakapantay po yan dito po. Sa binilugan ko po dito sa pinaka ilalim. So, yung isang side dyan, dapat nakapantay. So, and then, etong side na to, ayan, yan po ang magiging basehan natin kung ano ang magiging sukat. Okay, so, tandaan sa paggamit po ng protractor, una muna, kailangan i-identify kung anong klaseng angle. And then, kapag mineasure na po natin, again, yung isang side ng angle, kailangan nakapantay po dun sa guhit na nasa protractor, yung nasa ibaba po. And then, yung isang side ang magdidikta ng kanyang sukat. So, let us have an activity. Refer to the figure below to identify the angles and its measure. Okay. So, as you can see, ayan, meron tayong protractor dyan and then may mga angles na nakadraw. Okay. So, yung una muna, measure of angle AOC. Okay, so, nasaan ang angle AOC? So, ayan, AOC. Okay, as you can see, yung AOC is an acute angle. Okay, like for example, ayan ang ating sinusukat, 'di ba? Okay, and then kapag sinukat natin siya, lumitaw dito, ayan, nandito siya, yan, yung mga nakabilog, 50 tsaka 130. So, sir, alin po ba dyan ang kukunin nating sukat? So, again, balik tayo sa unang step, kailangan nating identify kung anong klaseng angle muna yon. So, ang angle AOC is an acute angle. So, acute po siya. So, ibig sabihin, ang magiging sukat ng acute angle na yan ay 50 degrees. Okay. So, again, yung symbol natin 4 degrees. So, yan, yung maliit na bilog sa taas. So, sir, bakit hindi po natin kinuha yung 130 degrees? Bakit 50 degrees po? It's because ang sukat po kasi ng acute angle ay sa pagitan po ng 0 and 90 degrees lang. So, kapag 130 na, obtuse angle na po yun. Next, measure of angle DOB.
So, nasan ba ang DOB? So, ito yung D, O, and then B. Okay. So, as you can see, ayan, yung ating angle, hindi po yan nakaturo. Yung isang side niya, wala po dun sa pinakailalim. So, yung ating indication sa baba. So, paano natin makukuha yan? Okay. So, ang gagawin po natin, yung sa letter D, ayan, yung side na yan, sa letter D, 90 yan. So, 90 degrees yan, di ba? Dito naman sa B, 30 degrees. Okay. So, ma-minus lang po natin yan. So, 90 degrees minus 30 degrees. Ang sukat po ng angle DOB is 60 degrees. So, sir, bakit hindi po natin kinuha yung 150? So, unang-una po kasi yung ating angle is an acute angle. Next po, the measure of angle EOB. Okay. So, yung measure of angle EOB, as you can see, ang ating angle ay parang right angle. Okay. So, dun muna tayo sa B. So, yung dito po, kukunin natin is 150 degrees. Minus 60 degrees. Okay, 60 degrees doon naman po sa E. Okay, so pag sinubtract po natin yan, ang sagot po natin is 90 degrees. Again po, yung ating angle is right angle. Number 4, FOD. So, kung titignan natin FOD, isa po siyang acute angle. So, dito ang kukunin po natin yung 90 tsaka 40. So, nasan yung 90 tsaka 40? So, dito sa D, 90. Doon naman sa F, 40. So, magiging 90 degrees minus 40 degrees. So, ibig sabihin, ang sukat po niya is 50 degrees. Kasi nga po, isa po siyang acute angle. So, malaking tulong kasi kapag una muna nating ina-identify kung anong klaseng angle sila. Number 5, EOD. So sa EOD po natin, again, isa po siyang acute. So, ang kukunin natin dito, yung sa side ng D, 90 degrees. And then sa side ng E is 60 degrees. So, 90 degrees minus 60 degrees is equal to 30 degrees. So, tamang-tama po sa sukat ng acute angle. And then, angle AOD. Kung titignan natin ang angle AOD, yan, ito po yung sa D, ito yung sa O, ayan. Isa po siyang right angle. So, kapag right angle, isa lang po ang kanyang sukat, exactly 90 degrees. Next, number 7. Okay. So, for number 7, measure of angle COE. Okay. So, angle COE, kung titignan natin siya, isa po siyang acute angle. So, dito tayo sa C muna. So, sa side ng C, 130 degrees. Minus 60 degrees. And that is equal to 70 degrees. Or pwede rin naman pong 120 degrees minus 50 degrees. Ang sagot po ay 70 degrees po. So, yung 130 tsaka 60 yung nasa itaas. And then, yung 120 and 50 yung nasa ibaba. So, again, pareho lang po naman na 70 degrees ang binigay niyang sagot. Next, EOA. So, kitang-kita naman po sa EOA, ayan, EOA. Isa po siyang obtuse angle. So, since obtuse angle po yan, ang sukat niya is sa pagitan po ng 90 tsaka 180 degrees.
So, since yung isang side naman niya, yung OA, nasa mismong ibaba, so kapantay ng guhit, so yung side EO po ang magiging indication po natin for the measure of the angle. So, dito po ba, anong kukunin natin? Is it 60 or 120? Siyempre po, ang kukunin po natin is 120 degrees. It's because, yun po kasi ang possible na sukat ng obtuse angle. Sa pagitan ng 90 and 180, pasok po yung 120 degrees. Hindi po pwede yung 60 degrees. It's because, dun po siya dun sa acute angle. Okay. And then last one po, 9 and 10, the measure of BOF. Okay. So again, kung titignan natin ng BOF, hindi po siya acute angle. Isa po siyang obtuse angle. So, obtuse angle. Okay, BOF. So, pwede natin kunin as 150 degrees minus 40 degrees. And that is 110 degrees. Or pwede rin namang yung nasa mga ibaba, 140 degrees minus 30 degrees. That is equal to 110 degrees. So again, kahit alin dyan ang kunin natin, ibibigay niya rin po ang isang sagot, ang parehong sagot, which is 110 degrees. So for our last example, the measure of FOC. So kung titignan natin yung measure ng FOC, so gamitin natin yung mga nasa itaas. So FOC, bilugan natin, ayan. Gamitin natin yung 130 tsaka 40. So, 130 degrees minus 40 degrees, that is equal to 90 degrees. So, since 90 degrees, right angle po siya. Check natin sa ibaba yung 140 tsaka 50. So, 140 degrees minus 50 degrees is equal to 90 degrees. So, again po, pareho pong 90 degrees ang ginamit, ang lumitaw. Nasa baba man po or nasa taas sa ating gamiting mga sukat. So, for the next video lesson, so quarter 3, week 2, we will determine the relationship among pairs of angles. So, kung na-introduce na po sa inyo yung different types of angles dito sa video lessons na to, so sa next video lesson naman natin, so, pairs of angles. So, pares ng mga angles ang ating i-discuss. So, that's all. Thank you.